Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman tayo muli para magbigay ng advice sa may mga nabahaan ng refrigerator o kaya nabasa para hindi tuluyang masira. Una po natin gagawin, linisin po natin ang loob at saka labas ng ating refrigerator. At pagkatapos natin linisin ang loob at saka labas, masinan ng konti at saka i-check po natin itong sa likod niya. Kung makikita nyo dito sa likod niya, may compressor. Actually guys, silyado naman itong compressor, kaya lang meron tayong relay at saka overload dito sa gilid niya. Buksan natin guys, tanggalin ang overload at saka relay, linisin saka patuyuin. Pwede natin gamitan ng blower o kaya yung hair dryer kung mayroon tayo. At kung ang refrigerator po ninyo ay no frost kagaya nitong sample natin ngayon, itong model natin ref ngayon, maigi pong buksan po natin ito sa control box ng inverter niya. Ayan po, bubuksan yung ganyan at tanggalin nyo yan. Tapos itong sa loob niya na ito pong sa loob niya na PCB, tanggalin nyo at saka hugasan ng tubig. At dito naman po sa loob, pag mga no frost, may fan po dyan sa loob. Gaya nito. Kailangan po natin buksan yan. Para po ma-check natin yung fan niya o baka puno ng putik din yan. Kaya kailangan natin buksan to para malinis na rin natin dahil nandyan yung evaporator at saka yung fan ng evaporator. Siguraduhin lang po natin na patuloyin natin ng mabuti yung mga pyesa bago natin ibalik sa dating kung saan natin tinanggal ito. Hindi po pwede natin ibalik na basa pa po yung pyesa dahil pwede pong masunog yan. Para mas mabilis natin patuyuin, kung may blower kayo, yung hair dryer, pwede po natin gamitin yan para mas mabilis na matuyo yung mga pyesa na hugasan natin. Kahit na mag-antay po tayo ng 2 araw o 3 araw para siguradong tuyong-tuyo talaga guys, yun ang pinakamabuti talaga. Pero kung may kilala naman po kayong mga technician, nakakabuti po na ipacheck natin sa kanila dahil sila po ang may alam sa trabahong yan. Pero kung marunong na po kayo, okay lang. Pero mag-ingat lang po tayo dahil mahirap na po, baka tayo ay makurintihan. So ayan po yung fan niya at saka sa likod nitong itim na ito, andyan pa ang evaporator kaya maiging tanggalin din natin itong itim na ito na cover niya. Kapag ang refrigerator nyo guys, in-unplug nyo bago pa ito nabasa o bago pa ito lumubog, maaring walang nasira talaga nito. Kailangan lang talaga na linisan, hugasan at patuyuin ng mabuti bago natin gamitin. Paalala lang po, mas nakakabuti pa rin na ipatingin sa mga technician kung may mga kakilala kayo. At kapag natanggal na natin itong cover na itong itim na to, unplug lang po natin yung socket dyan. Pag na-unplug natin yan, yan po makikita po natin lahat yan. Kung marumi po yan, pwede natin hugasan yan. Pero kailangan patuyuin pa rin po natin bago natin ibalik itong cover. Gaya po na sinabi ko kanina, bago po natin ibalik yung mga pyesa na tinanggal natin, kailangan tuyong-tuyo po talaga. Pati po tong socket, kailangan bago natin ibalik, dapat pinunasan natin at binuweran natin yung socket para sigurado tayong walang tubig na naiwan sa socket na yan dahil pwede magkaroon ng sunog dyan. Kahit mag-antay po kayo guys ng 2 o 3 araw, ibilad po natin yung refrigerator natin para pati yung body niya, kung napasok man ng tubig yung insulation, matutuyo din po yung insulation dahil may pump po sa loob ng refrigerator natin. Nagsisilbing insulation ito. At kung sigurado na po tayong tuyo na talaga, pwede na natin ibalik, i-assemble
lahat ng mga tinanggal natin. Siguraduhin lang natin guys, lahat ng pyesa na dinadaan ng kuryente, kailangan po wala po talagang tubig na natitira. Kung may mga ilaw ang refrigerator ninyo, kailangan din pong patuyuin ito. At kung halimbawa hindi naman inabot ng tubig dito sa evaporator niya, sa may fan niya, malamang yung sa likod lang ang kailangan yung buksan, linisan at saka patuyuin. Pagdating naman sa mga washing machine guys, ganyan din ang pwede ninyong gawin. Buksan, linisan at patuyuin. At kung halimbawa po ang refrigerator ninyo ay frosting type, kagaya nito, kailangan po natin buksan to para malinisan po natin ang thermostat at saka itong ilaw niya. Paano buksan? So ganito lang po, tanggalin niyo yung mga screw niyan para malinis din po natin yung thermostat niya at saka yung sa ilaw niya at pati na rin yung paligid ng freezer box niya bago natin gamitin ito. Ganon din guys, katapos po natin na linisan, kailangan din natin patuyuin ito ng maayos bago natin ibalik. So ayun guys, sana nakatulong sa inyo itong video ito para ma-recover pa natin ang ating mga refrigerator. Lalo na yung mga bago pa sayang din naman. Pero mas nakakabuti pa rin na ipatingin natin kay technician dahil siya po ang mas nakakaalam.